Nasugatan po ang isang driver matapos bumangga ang minamaneho nitong motorsiklo sa isang kotse sa Barangay Tambak, Dagupan City kagabi. Ayon po sa ulat ng pulisya, naganap ang insidente bandang alas 9:30 ng gabi at sa lakas po ng pagkakasalpok tumilapon ang driver po ng motorsiklo at nagtamo ng pinsala sa katawan. Agad namang rumisponde ang mga tauhan ng Dagupan City Police at ng City Disaster Risk Reduction and Management Officer CDRRMO upang magbigay ng paunang lunas bago dalhin ang biktima sa pagamutan. Patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng aksidente. Samantala, muling nagpaalala ang lokal na pamahalaan ng Dagupan sa lahat ng mga motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho lalo na tuwing gabi upang maiwasan ang ganitong uri ng insidente. Ang aksidente na ito nangyari August 25 ba, Idol Neil? I confirm. Ah, 26. Tama ba? Para lang correct yung ating pong information. IFM News. IFM News. IFM News.